malalaswang salita. Maging GFM, mayroon nga akong papakinggan eh. Pero ang sarap, no? Release past habits. Tanggalin na natin. Kapag ang sarap magbahala. Ang sarap na magtulungan. Ang sarap na, di ba? Okay lang na malakas ang boses mo. Kung ito naman ay hindi ka nagkakasala. Sabi naman eh, hindi bawal pwedeng magalit, pilitin huwag magkasala. Alam niyo yan? Paano yan? Ano pa naman yan? Nagkasala ba ako? Hindi. Pero nagagalit ako. Okay? Nakita niyo? Paano yung exercise yun? Pwede pa lang magalit? Oo. Pilitin huwag magkasala. Kasi ang galit, susi yun upang magkasala ka. So bilang isang Kristyano, pag magalit ka, hindi ka pwede eh! Di ba? Galit ka! Galit na ako! Huwag mong gagawin kita, magalit na ako! Galit ka lang. Nagkasala ka ba? Nagkasala ka? Noong oras mo na. Sinabi hindi pwede! Yan, kasalanan mo. So yun kasi ang susi upang magkasala ka. Magalit ka lang, kapatid hindi tama. Pwede ba? Tigilan mo natin to. Hindi tama. Oo, alam ko, pero mahal pa rin kita eh. Tama na! Tama na! Oo, galit ka lang. Pero tama na, tama na. Yun, wala na. Nagkakasala na. Tingnan niyo mga kapatid. Iwasan eh. Kailan pa natin titigilan yan? Ang iglesia, pinagkakaisa ng Diyos, hindi pinagmamahagi. Ang mga anak ng Diyos, nagmamahalan. Ang mga anak ng Diyos ay nagkakaisa. Kaya puno-puno ng kasiyahan ang mga bibig, ang mga mukha ng bawat anak ng Diyos. Ang mga matatanda, hindi matatanda talaga yan. Pag nandiyan ang glory ni Lord, bumabaka yan sa mga iba. Iba. Lord, uri niya ka pa lang ng hospitology. Uri niya pa lang iparitukin, hindi kita marurupa. Kung naon ni Kristo ka, rupangat na ta. Amen. Mamati kayo ka din? Amen. Uri ay niya tirupang at damang at daking ka. Ngunyo ni Kristo nga at daking ka kakabsa. Bumabata, laging naka-smile kasi ang glory ng Panginoon nakikita sa iyo. Amen! Amen! Bakit ito na kami mo? Kapatid, ikaw yun! Release! Release! Putulin yun! Katin yun! Yung masakot yan. Because I want, from now on ako Diyos, I want to enjoy spiritual life. Forgive! Noon na tinakasakit kinyasi ka, pakawalan na. I love you! Hindi mo talaga yung gusto ko eh. Okay? Hindi naman talaga, hindi mo sinasadya. Mahal kita. Totoo yun. Tatawarin mo ako. Cut! Take two! Take two? Tapos na eh. Nagpatawaran na eh. Di ba masarap magmahalan? Kaya natutuwa ko dito mga kapatid ko. I love you mga kapatid. Mga kapatid ko sa dugo. Isa lang yung wala. Yung aking kapatid ko isa. Kaya hindi pwede na hindi ko tatala yung kapatid ko panganay. Nandyan ang mga anak kapatid ko mga babae. Dinala ko si Kuya. Papasyal. Papasyal ng katong kapatid. Okay. Ang sarap ng bahalan mga kapatid mo. Kung yung mga perfect ko, dapat ipuso ko ng patigulan. Ito mga tirik na, yung kasnalaunin kaya tumugat, naging kaya kayo ang titidulong mo yun. Kamelog sinilog, simple nga silaw, titidulong. Dito yung barangay, kakasap. Sumubok, susi lang, sumubok kayo. Then, datayin din maging silaw ka di kuma. So, dahil aramidag, sige, minister na. May kayo, church, Islam, may kayo, dati ka mga pamilya. O, nagpinikalan na ito, mababay ka na, mababay na kamumba, pamilya ka ni church. O, ni Biloy. Mababay ka na. Na ikaw tawag sa. Na ikaw tawag. Talaga may friend ka. Nagatuti, alam niyo mga kapatid, sabi ko kay Biloy, totoo talaga yung aking awit. Babalik ka rin, upang tayo'y magkapiling. Ang sarap ng, kasi may pamilya, umaalis ka, may pag-uwi mo, may binabalik ka, pamilya ko yan eh! Church ko yan eh! Pastor ko yan eh! Kapatid ko yan eh! Mahal ko yan eh! Susunod na ako yan eh! Amen! Kasi ganyan yung nagiging karapagyo, hindi. Kung nagtaman, hindi hinanakit niyo, ako po.
Mahal nga maputo tayo takapsa, kamo may enjoy. Iso kami ni Susi, itipos ko makaksa ko ng Diyos. Amen. Kung kayo magsaksalit tinatong yun, Apo Diyos, sa uli Apo Diyos, isasaot ka na kayo. Kakapsa. Okay. Release false habits that will destroy your relationship. Ano ba yung nakakapag-adlang? Kaya ako kanina ng aking pamangkin. Alam niyo na. Release false habit that will destroy your relationship to God and to man. Release your false habit that will deceive your personality. Niloloko mo na sarili mo. Minsan, hindi mo na alam na ikaw ngayon, iba na ginagawa ko, hindi na ako tama, hindi na tama to, mali na to. Release false habit that will defeat your spiritual life. Kasi minsan, ang fire ka noon. Saan yung fire mo ngayon? Hamo dapat yung masagsibanti, init mo magsisirbi kinako. Panghuli, mga kapatid, replace them with new ones. Sukatan tayo ti baro. Anya di pakiramdam mo, nagkati baro, mabado. Baro mabado. Hala baro masawa. Okay? Baro naghamit. Baro malugan. Baro malupa. Ang sarap, replace with new ones. Ay, dami-daan, kategori na baro. Pinaraburang da, gimatang ni mama, gimatang ni papa, gimatang ni mama. Kaya na nagpintas mo tayo pakiramdaman. Okay? Bago eh. Okay? Nag-20 ko. Chanel. Oh. Chanel. Okay? Oh, dabag ko, Chanel, baro. Ano, kitakman? Chanel. Kinakang ko yung Marikina. At least baro. Ibang pakiramdam pag may baro. Baro ito pantalong ko, Levi's. Masama, lives, gaga. Di ba yung nakakagadilim? Levi's, nagtaka 200, 150. Oh, ganun. Oh, ano ba yan? Gumata na. Ay, Levi's. Bunot na. Nakita niyo yung spelling ano na binabasa. Hindi mo nakita na ang mga Levi's. Lives. Wala ganun. Nagatuti pa rin ko kami nagtitarlangan na namin sa akin. Okay? Kaya mga kapatid, replace with new ones. Ang sarap. Sabi niya, kaya na dahil kayo hinirang ng Diyos, minamahal niya, pinilis para sa Kanya, dapat kayong maging makapaging mabait, mapagpakumbaba, mahinaw, mapagtiis. Magpasensya kayo sa isa't isa. Magpatawad kayo kung may hinanakit kayo, ninuman. Magpatawad kayo gaya ng pagpatawad sa inyo ng Panginoon. At higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap ng pagkakaisa. Replace them with new ones. Una, compassion. Ibig sabihin, mahabagin tayo. Replace with new ones. Kindness, mabait. Humility, mapagpakumbaba. Gentleness, mahinahon. Patience, mapagtiis. Replace them with new ones. We need great renewal in our lives for us to experience a great revival. Ragsak iti puso, nakapsa. Amen? Diba nagbigas na mabaliwan iti biyak para kini Kristo. Ako ni kapsat ni brother na Rodrigo. Muna yung kapsat na pangalan. Kaya nagsishake hands kami. Hindi na shake hands ako. Nalagsan ako. Nilaki mo shake hands kayo. Kapsat kayo. Nilagshake hands na kapsat. Hindi mo yung brother na nalipakan na gana. Brother Rodrigo? Ha? Brother Berilio. Hindi yung brother na Rodrigo muna natin. Isuwang ko na pa sa maman. Nagkitutak yun sa sorpresa ko na yung gusto. Nasakap ng pakiramdam. Kaya nga, umpisa na ito na buong pamilya ay maglilingkod sa ating Panginoon. Mga kapatid ng kapatid ko, dahil yung lagi niyang sinasabi ng aming mga kapatid, kasi nandito na yung pangalan niya, dito na yung pangalan niya. Kaya alam nyo, wow, praise God, sasabi sa aklat ng Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Hallelujah. Rasa kang Kristo, hallelujah, nagbayan, Biyernes, nagtuya kon. No, pa ito na nagragsakan ang umay dito, diyan ang mo, hindi na kami, kita lang na dito puso. Nagragsak, kini ako sa Kristo.
replace them with new ones. Are you challenged, mga kapatid? Nahabol pa tayo. Gusto ba natin maranasan ang totoong kaligayahan sa puso natin? Amin ba? Gusto niyo bang maranasan yan? Alam niyo ba na mahal tayo ng ating Panginoon? Praise God. Nais mo tawagin ang mga praise and worship and let's sing the song How He Loves Us.